sa amin si Keymove ng kanilang small form factor na keyboard, at the same time, low profile and mas prominent yung RGB. And this is the quick review ng Keymove K68 Angel Mechanical Keyboard. Upon unboxing, bubungad agad sa'yo yung keyboard kasi kitang-kita mo naman, butas. And kasi yung cover niya eh. Sa lahat lang na-unbox kong keyboard, ito yung pinakamagaan and hindi bulky. Kasi straightforward yung laman niya. Keyboard, manual, tapos may maliit na box which is lalagyan ng cable. Tapos mayroon din siyang 2.4G dongle sa may case niya na medyo nahilo din ako kakahanap kasi puti siya. Siguro ang kulang na lang sa box nito is yung keycap puller tsaka switch puller since hot swap capable din naman yung PCB nitong K68. Regarding naman sa design ng K68 Angel, 65% layout siya, Bluetooth and 2.4G wireless capable na din siya, and may battery capacity na 3,000 mAh. Windows and Mac compatible, and syempre, meron siyang RGB with side glow. Tapos yung sinasabi ko nga kanina, yung design niya is low profile compared sa K61 nila dahil mas manipis nga yung case nito. Meron siyang logo sa may lower right and curved din siya dito sa may center. Ang nagustuhan ko dito sa keyboard na to is yung switch niya dito sa may upper left. Dito mo pwedeng i-switch kung mag 2.4G ka, wired or Bluetooth mode ka. Tapos switch din yung window mode niya tsaka yung Mac mode. Napakaangas nun para sa akin. Hindi na ako magpindot ng FN tapos 1, 2, 3, mga gano'n, mga profile. Tapos, yung Type-C port naman niya ay nakalagay dito sa upper left. May one stage na keyboard leg stand na din siya na para sa akin, sakto lang yung height, kaya hindi ganong straining sa kamay ko yung kanyang angle. This K68 Angel is using a 5-pin Kailh hot swap socket and a north-facing PCB. Meaning, merong interference problem kung gagamit ka ng cherry profile keycaps. Pero in this case naman, hindi problema yun kasi shine through DSA profile yung included keycaps. Para nga yan sa low profile design nitong board. Tsaka mas maganda ang RGB pagka naka-north facing. It also uses an aluminum plate and bottom mount na mounting style. Regarding naman sa switches, ang gamit namin is gated on switches. Pero marami ring switch options na available si Keymove. Kung ayaw mo ng gated on switch, meron din silang cherry red switch option. Yung stabilizers naman nila is plate mounted and lightly lubed na din. Which is nakakatuwa kasi hindi mo na siya kailangan i-modify kasi wala siyang rattle. Ang galing lang na nag-a-adapt na yung mga keyboard manufacturers sa standard ng stabilizers. Hindi yung basta makapaglagay lang ng lube, tapos pwede na yun. Regarding naman sa performance, tingin ko hindi siya pang gaming dahil sa profile and size niya. More on office works, programming, or productivity talaga ang focus nitong board na to. Pero wala din naman problema kung gusto mong maging gaming tong keyboard na to. Pwede naman. Yung battery niya naman tumagal sa akin ng 5 days nang naka 50% yung brightness. Ang gusto ko din dito sa board na to is pwede mo makita yung battery life by pressing FN plus right alt. Sa software naman niya is straightforward din and hindi magulo tulad ng iba kasi lahat ng product ng Keymove ay iisa lang yung ginagamit nilang software. Pwede ka mag-set ng macros and lightings and meron din siyang music visualizer. Overall, marirecommend ko ba itong keyboard na to? Marirecommend ko to sa mga gusto magdala ng keyboard sa work or mga nagtatrabaho minsan sa mga coffee shop kasi low profile, lightweight, wireless capable, and malaki yung capacity ng battery niya. Siguro bonus na lang yung RGB niya kung gusto mo magpapansin sa maganda dun sa coffee shop. Pwede din siya sa mga gusto ng minimalist na gaming setup. Sa price niya, goods na siya sa akin, lalo na pagka ginamit mo ang aming 10% discount code na Pinoy Knows Tech. Pagka yan sa official website kanila bumili. Alright? So that's it. Ayan lang ang mga masasabi ko dito sa Keymove K68 Angel Mechanical Keyboard. So, if you want more videos like this, get subscribed, enable notifications so you won't miss another episode. Like, dislike, I don't care. Thank you and GG.